What's up guys? It's me again, Jamay Mayanggat. Subscribe na kayo, like, mag-comment, at don't forget to click the notification button or notification bell para updated kayo sa mga sumusunod ko pang mga videos. For today's video, andito kami ngayon sa bahay nila Lola Leti again. Sarap kasi balikan guys, lalo na yung view, yung mga gulay. Pero syempre ngayon, kitang-kita nyo naman ang pinaggagawa namin. Ayan, so agkalog tayo for today's video. So kasama ko ngayon si Kong si Daem. So siya yung umakyat at kumuha o namitas ng nyog guys. So ayan, so parparchenan atin nyog guys. So kita nyo view ni nakamay-mayat. Sobrang green ang aliwalas, diba? Tapos ang sarap sa pakiramdam, tas may narinig ka pa kasing mga umaagos na tubig. So ayan, tikman na natin ang nyog ni Daem. Nyog ni Daem. Nyog da Lola Leti. Mapapawaw ka na lang talaga sa sarap guys. Sobrang fresh. Ayan, o diba? Kitang-kita nyo naman sa mukha ko. Sobrang ganda syempre. Ano pa ba? So ayan, binaso naman ni Daem yung natirang buko juice guys para hatiin niya na yung nyog. Ayan, hamo problema iti pagalanti pagsibog timulan guys. Kasi as in kompleto guys. Pero timuna napansin ko talaga di napanna dita. Aside kun IJ nag-fresh, nagmayat ti mata kun pakiramdam. Amoyo ba nga awan kuryente ditoy. So nga dahil tati may isang birok-birokan ti may isang estudyante yung kaslakat niya nga sobrang stress. Syempre ag birok tayo nga iti stress reliever tayo. Yung place na awan tigkut-kuting-ting ta cellphone mo, nga requirements, kada assignment. Tapos, yun nga, hangka mo maka-Facebook. Siyempre, tawag lang kung text for emergency. Iso nga no madlaw ni Daem nga may stress na ano makaawi dak may Gonzaga. Isurot na dito and lola na. Kasi amo na nga kailangan ag-unwind guys. And, siyempre, kiligan na mo ba sweet? Oh, makita yung agito view na. Diba ang ganda guys? Sobrang ganda as in wala ka nang masabi. Tapos sobrang mahahanap mo talaga dito yung peace nga makuna. Ayan oh, peace. Susang mo danong na ko na lang niya mo. Apo nagpauyo. Naibos ko ka noon tayo danong tinyugal. Pauyo man ang kasasunggon. Pima. Ken may sapay, syempre malayo ito sa mga kapitbahay. Malayo sa chismis. Adayo iti mamarites kada momosang ito nga bandan. Alata di pa'y nabsugtay kadwak na pampala nagala ti nyog nga magagawat. O diba, wan karigat-rigat nga mapanagala, mapanagdawat iti kalog. Kuryente to guys. Kaya, free from stress talaga siya. Free from stress talaga ito. Kung maalala ninyo dito, ako humingi ng mga pechay. Tingnan nyo, lucky. Sobrang lucky, o diba? Tapos syempre, pati to malaki. Malaking tao si kami. Kaya di ko na kailangan ng entry dun sa big boy. Bati na kunti bastos. Pero pagbalik ko dun, alat ag pispisi manan itinyog. Di pa na kontento sa isa, dalawa, tatlo. Lola Leti, ato apo ko yun binura sa tinyugyaw. Nga po. Syempre dahil masarap at malinamnam ang nyog, syempre nakisabay na meten. Nangan na meten, yan. Nay, kita nyo, kaslakam lang nga baba o kaya po. Kita nyo, magkinarawot ti katwak kaya po nakadula garod dawat pay lang. Ngayong nagmayat, awan makuna ako nag-fresh. Paulit-ulit lagi ti saw-sawot pay di nga nag-fresh. Kasi totoo naman, diba? Kitang-kita nyo naman sa video. So yun lang, mag-subscribe ka na guys. Why? Mwah. Alate in kiss na. Garampi nga. Yun lang, thank you for watching. Subscribe, like, comment, and share. Click the notification button. Bye!